Hello there everyone! Welcome back to my vlog! And today's vlog, ang gagawin po natin the fact of being Ilocano. And sa aking mga bagong friends here sa YouTube, maraming salamat po. Naka 1.3 na tayo. Thank you so much everybody! And today's vlog, the fact of being Ilocano, kapag hindi ka invited sa handaan, ang ilaging sinasabi nila, naramanakmat siguro, naghihanda na nga karne, kayang-kaya mo, ti ko gumatang ti sa kilo nga karne, hindi iya doboklatan. Number 2, kapag may nakita kang salad sa ref na hindi nilabas, ang laging sinasabi ng mga Ilocano, madi daw mainuruan, naging salad na, talaga nga naimot na, naging nga pamilya. Number 3, pinakain ka na at lahat, ang sasabihin ng mga Ilocano, awang maramraman niya igaduda, nakatamtam na imot, pati niya pansit, daw naramraman na. Number 4, pagdating sa Shanghai, kapag wala kang naabotang Shanghai, ang sasabihin ng mga Ilocano, naganda-handa na pa lang, pati Shanghai, kurang laeng, handa mo mapakagayam aming bisita da. Number 5, kapag hindi mo nagustuhan yung handa at konti lang ang kinain mo at tatanungin ka ng nag-invite sa'yo kung bakit konti lang ang kinain mo, ang isasagot ng mga Ilocano, mamin ano lang ngay, mga mateda nakom na. Number 6, kapag may mga souvenirs sila at hindi nabigyan dahil kulang, ang sasabihin ng mga Ilocano, tagi 50 lang, madagita nga kwa, nga souvenir, pag anong ngay. Number 7, kapag umuwi ka na walang bitbit at nakita mo yung kapitbahay mo na may dala, ang sasabihin ng mga Ilocano, ape nga isuda, nagpayawid da, di da tayo manla nalaglagip mo, ngayon suputan. Number 8, kapag Ilocano ka at napatingin sa iyo yung nanay ng kaibigan mo na nag-invite sa iyo sa handaan, ang sasabihin mo, kitamlat ta inang data ni gayom ta, nakasinsintir aya, kitkitaod na no manuntin na ilabay ta. Number 9, kapag Ilocano ka at binati ka ng kaibigan mo na nakailang pagkain ka na, ang sasabihin mo, imbitarandak dito, sayo ibaga nga ko nakataditi kang kanyo. And kapag may nakita kang medyo nakakatawa sa party na pinuntahan mo, kapag Ilocano ka, ang sasabihin mo, kitam ni manang suot na madaya pang Christmas nan, kunamla ng bagay na. Hayan po minsan ang 10 facts na minsang ugali ng mga Ilocano. Wala po itong ibig sabihin. Ginawa ko lang po itong para dito po sa vlog na ito. And sa kaalaman po ng lahat, kami pong mga Ilocano ay mapagmahal at marespeto. Marunong rin po kami mag-entertain ng guests. And thank you so much everyone sa lahat ng mga suporta at pagmamahal. Please don't forget to like and subscribe dito po sa aking channel. Thank you so much everybody. God bless everyone.